Hello, Lalabs Charmaine. Kunin mo yan anak oh. Hoy, kunin mo yun no mamaya pagdaan. Hihi.
Hey, nandito kami ngayon sa Calamba Valley Subdivision. Ayan, ang dami pang bakante guys. Oh. Hey, hey, hey. Ayan si Kuya. Nagbabike si Kuya. Mami. Mama, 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 Ayan guys. mama, Nandito kami ngayon. Hi na sa kanila. Hi. Hi. Sige, kukuha tayo mama. mama, Apo, kukuha tayo mama. mama. Ayan sila Kuya. Ayan na sila Kuya. Hello po sa 1 million viewers. Ano Kuya, hingal ka na? Sarap magbike dito guys. Kasi wala pa masyadong mga tao. Malinis pa yung kalsada. Go, may motor, dali! Hi, Lalabs Che. Dito kami sa Calamba, sa Valley Subdivision. Nagpa-blessing yung bayaw ko, kaya nandito kami ngayon. Tawan-tawa si baby. Bagal, taba kasi. Hindi Lalabs, nandito lang yung bagong lipat yung aking nandito kami ngayon. Pagod na si Kuya. Oo, Labs, kaunti pa lang nakatira. Ayan oh, mga ano pa yan.
Wala pang mga nakatira. Ilan-ilang pa lang. Maganda rito kasi mapresko yung hangin. Ayun, may motor baby oh. Konti pa lang nakatira. Yan. Dito sa row na to ay ano pa lang. Tatlo pa lang ang nakatira. Itong row na to ay isa pa lang. Yan pa lang ang may nakatira. Dito wala pa oh. Hanggang doon sa dulo. "15 minutes lang ako magla-live. Uuwi na din kami maya-maya. Nating mag-commute pa uwi. Diyan ka na? Shh, diyan ka na? Bye-bye. Hi. Tayo na dali. Thank you sa pa-BG-BG dyan. Lalabs chat. Thank you. Bye.